Hello mga kadayot, welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito po kami ngayon sa lupa ng papa ko sa Kabundukan. Ayan, nag-ani po kami ngayon dito. Tapos, nagtingin po yung papa ko kung mayroong maaning kupra, kung mayroong makukupra. Ayan, may mga tanim po yung kami dito na kamuting kahoy. Ayan, sari-sari po yung mga tanim dito. Ayan. Tapos, banda doon, marami pa ring bakanting ang dami-daming puno, ang ganda-ganda. Relaxing talaga yung lugar nito. Ang daming kamuting kahoy ditong tanim namin ng papa ko. Ayan. Yan sila, tumutubo na sila. Sa banda doon, matataas na. Pero dito, pa yung bago pa lang namin yung tanim. Yung mga kamuting kahoy, ang ganda tingnan. Ayan. Wait lang guys. Masyadong matarik to. Gumulong ako nito. Lang. Tandahan. Ay. Lang guys. Dandahan lang. Ako. Ay ko. Naku. Nauna pa sa akin yung lupa. Ay. Masyadong matarik. Ay. Ano ba yan? Survive. Ayan. Wow. Kita niyo yan. Puro kamuting kahoy yan. Puro pataas eh. Ayan. Manalupay ata tawag nito. Taas. Ano kaya kukunin? Nag-anaw ako! Grabe ka ma! Uy! Ayan. Muna ang gulay kamates. Jesus marusi. Dahil pagod na kayo mag-ani, ngayon ay magmumukbang na kami ng kamatis. Padre, At saka yan, kamote, oo. tapos i-vlog mo dahil kaan! Nasusupog man na. Sabihin mo. Tingkamot na ni Ria. Isus, nag-ano man, uga. Idudukot. Papakaskasong ko, inidudukot ko, iniduman. Clip mo. Clip. Clip by clip. Mama! Abo ka! Si Joji, hello, Oji. Kamatis. Matsyon, ang pamangkin ko. Kaya pa ka mo sa mainito na. Ano ko tao pang ano. Yan ang ulam namin. Sardinas, 5-5. Tuna, 5-5 din. Lahat 5-5. Kamote at saka kamatis na may maliliit na Suwa. isda. Ito po kami kumain dito sa bundok. Sa dahon lang ng anahaw, masaya na. Ay, bago kumain. Para iwan. Pero bakit yung naghain ng kanin, hindi nagugas ng kamay? Oy, iyo. De, pa. Hugas ako ng kamay. Ito, May asin ang tawag dito sa amin ay uyog. Kawanay ni kay. Sarap yan, maliliit na Uyang isda. grabing ano? May kunting Sa inyo. sili at kamatis. Ako na sana yan, Migdi. Kalamansi. Mga tao. Sinimot mo an mama. Ginibog pa. Sinimutan mo. Ikaw, G, ang nagsimot niyan. Ay, hindi. Ako pala. Ayan. Shoutout time na tayo mga kadayot. Sa mga gusto po magpa-shoutout next vlog, comment down below lang po. Shoutout kay Video Jet Daily Vibes. Shoutout kay Jeffrey Vlog. Shoutout din kay Bobby Hawk TV. Ayan. Shoutout kay Pamtime Pamilya Herd. RR Vlog at iba pa. Shoutout. Friend Jomar, shoutout. Miss Maridel Official, shoutout. Inantan, shoutout po, kuya. Shoutout kay Palabs Malabs TV. Shoutout kay Cecil Vlog.